Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, si boy, this boss Junfel J of Jun Films. And for today's video mga boss, kasi ang gagawin ko ngayon mga boss ay dun sa group page ko na Junfel Hilig Vlog Updates. And yung mga members po kasi dun mga boss ay gumawa sila ng mga greetings mga boss. Kasi mga boss, ito yung time na na first na nabuo itong group page na to mga boss ay January, mag 1 month na daw. So ayun po yung babasahin ko mga boss yung mga napaka-effort na mga greetings ng mga members dito sa sa mga Junfel Natics dyan mga boss. And babasahin natin mga boss. So bago po natin simulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel Junfel Hilig. Pag-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, babasahin natin mga boss yung mga with effort talaga na mga yung mga message nila sa akin, yung mga greetings nila. 1 month na kasi silang ito yung bagong group page ko. 1 month na kasi yung 1 month na yung pagsuporta nila. Kasi dati mga boss, hindi ko talaga naisip na hindi ko naisip na gagawa ko ng group page. So ito, ginawa namin ng group page. So nag 1 month na ngayon. And yes, babasahin na natin mga boss yung mga effort nilang greetings. Okay, magsimula tayo mga boss. Start natin kay Aina El Maasin. Thank you boss Junfel sa time. I'm so happy kasi first time video call with you. Chore. yung words talaga na chore. Paano ba yan basahin? Char or chore? Ayun na basta kagabi pa yan. Ang saya kasi ako ang pinagtripan nyo. Marupok ako. Basta thank you. Ayun, suportahan kita. Sasamahan ka po namin sa mga journey as always. Aalagaan mo po sarili mo. Kumain ng tamang oras. And yes, hoping to see you soon, boss. Basta may goatee. And gihigugmata ka as always. Yeah, love you. And maraming salamat nga pala kay Aina El Maasin sa napakagandang mensahe. Maraming salamat sa lahat ng sa effort mo. Nakikita ko talaga yung effort mo kapag nag-post ako. Ayan, nag-comment ka talaga kahit saang sulok yung ipo-post ko. Ayan, nakikita mo talaga yun. Grabe ka talaga. Napaka-detective mo. Okay, next kay Yara May Bating Peregrino. Hi boss Junfel. Advance happy first mot-mot. Ano ba yung mot-mot? Yung mot-mot kasi palaging ginagamit ng mga kabataan ngayon kapag nagmansari sila. Tinatawag nilang mot-mot. Kasi dati sa amin mansari talaga. Speaking of mansari mga boss, alam nyo ba yung mga mansari mga boss? Bakit sila, yung mga relasyon ngayon, bakit sila nagdiriwang ng kanilang mansari? Alam nyo ba kung bakit? Kasi, kadalasan sa mga relasyon ngayon ay hindi umabot ng 1 year. Sana'y di hanggang months lang. Okay, ha-advance happy first mot-mot po. Patuloy mo lang yan boss sa pagbablog at andito lang kami na sumusuporta sa iyo at lagi ka namin i-pray kay God na always safe ka at lalo na yung mga pamilya at salamat dahil kung hindi sa iyo, hindi ngayon nagbablog si Daddy Dawi. Oo naman talaga kasi si Daddy Dawi kasi sabi niya sa akin mela mo. So si Daddy Dawi po yun mga boss. Kasi para siyang gusto niya nang tumigil na sa pagbablog. Nakita niyo naman yung video namin, yung Q&A namin na umiyak siya. Nakita niyo naman, sinabi niya na parang gusto niya daw huminto ng pagbablog. Actually, hindi po talaga daw siya vlogger. So, ayan, na-influensyahan lang siya sa dati nilang relasyon. Parang tingin namin dati kasi mga boss, parang pag hindi namin chini-cheer up siya, parang mapabayaan niya yung pagbablog niya. Kaya chini-cheer up namin at lalo na dun sa pamilya ni Dawi. Kaya ikaw lang ang aming kaligayahan sa pagbablog. At sana marami pang vlog na dumating na kasama si Daddy Dawi. At patuloy mo lang yan, boss. Sana marami pang subscribers na dumating sa iyo at lalo na kay Daddy Dawi. Salamat po, Boss Junfel, sa pagsuporta kay Daddy Dawi at huwag kang mag-alala, dito pa rin kami na sumusuporta sa iyo hanggang dulo. Love you, Boss Junfel Hilig. Okay, maraming salamat nga pala kay Yarami Bating Peregrino. Maraming salamat sa
napakagandang message, napakagandang mensahe mo. Hanggang sa patuloy pa yung pagbabanding namin kasama si Darwin. Ayan, marami pa kami mga upcoming mga collaboration video. Abangan nyo lang. Mary Angie Pamitan, advance happy mot-mot po, Boss John Fel. Yung mot-mot talaga, natatawa ako sa word na mot-mot. Sorry po, wala po akong solo pic mo. By the way po pala, maraming salamat po sa mga pagpapasaya nyo sa amin. Once na mapanood ko mga vlogs nyo nila Daddy Dawi, nakalimutan ko na po lahat na problema ko. Palagi nyo po akong pinapasaya araw-araw, Boss Junfel. I hope na di ka po magbabago. Stay healthy and stay safe po palagi. Lagi mo pong tatandaan na nandito lang po kami palagi nakasuporta sa inyo. Kayo po yung inspirasyon ko sa lahat ng mga modules ko. Charot. Sana all kami yung inspirasyon. Magagawa ko lahat, nasasagutan ko lahat ng yon dahil kayo ang ginawa kong inspirasyon ko. Yun, sana all, ang ganda. And kayo yung inspirasyon ko. And I hope po na mapansin nyo po ito. And pa-accept naman po ako, Boss John Pel. Happy advance mot-mot, Boss John Pel. We love you po. Advance happy mot-mot. Ayan, maraming salamat nga pala kay Mary Angie Pamitan. And yes, speaking of pa-accept, and sasabihin ko talaga sa inyo mga boss ay gusto ko talaga sanang ma-accept kayong lahat, yung lahat ng mga na gustong magpapa-accept sa akin. Kaso nga lang yung friend list ko talaga, full na po talaga siya. Umabot na talaga siya sa 5,000. Hindi ko na kaya na ma-accept pa lahat. Kung may i-unfriend pa ako, so hindi ko talaga ma-accept lahat kasi napakarami yung nag-add sa akin at nag-message sa akin na gusto magpa-accept. Happy na ako kasi marami kayong nag-follow sa akin at yes, nagre-reply naman ako sa mga comment at saka sa mga post nyo doon sa group page ko at lalo na sa page ni Darwin. Eto naman kay Christine L. Traya. Hi boss, happy first mot-mot na mot-mot. Salamat sa iyo boss dahil pinapasaya nyo po kami and sana boss ma-shoutout nyo po ako. And keep safe lagi boss. And andito lang kami para sumuporta sa inyo lagi. More subscribers and followers to come. And lagi mong tandaan boss, andito lang kami lagi and always susuporta sa inyo kahit anong mangyari. Yeah, I love you boss. Sana boss ma-shoutout muna ako. Stay good health, God bless boss. Ayan, shoutout nga pala kay Kristen L. Traya. Maraming salamat sa iyong napakagandang message. Ayan, maraming salamat. And yes, pangarap ko talagang umabot pa ng marami yung subscribe. Kaya huwag kayong magsawang sumuporta sa mga vlog namin. Kay Grant Neil Tubali Estrada. Yo, ang bilis lang ng panahon. Isang buwan na pala gusto mo lang sabihin na advance. Happy first mot-mot. Mot-mot. Sana umabot pa tayo ng ilang buwan at sana wala pa din magbabago. Always support pa din tayo. Ipagpatuloy mo lang yung ginagawa mo boss. Andito lang kami mga fans mo. Ingat ka po, huwag kang lalabas ng bahay nang hindi naka-face mask. Alam ko naman talaga yan, bawal yan dito. Para iwas sa sakit. Yes, pinagdadasal ko po na walang mangyayaring masama. Salamat kay Grant Neil. Always pray po boss na wala namang mawawala kung susubukan mo, di ba? Dahil sa Diyos walang imposible. Yes, amen. Walang imposible talaga kay God. And thank you din kay God na nakilala kita or kami mga fans mo boss. Bilang fans, di kami magsasawa na suportahan ka kasi nasa iyo na ang lahat. Ano ba yung nasa iyo? Nasa iyo na ang okay. Nasa iyo ng lahat and sana nasa na tayo? Nawala na tayo. Kita rin kasi nasa iyo na ang lahat. Boss, ikaw yung taong masiyahin. Di kami nagsisi. Nakilala ka namin, boss, bilang idolo. Huwag mong kalimutan, boss. Always pray po. Yes, palagi po ako nagdadasal. Ayan, support kami sa iyo bilang idol. Kasi basta boss, nasa iyo na ang lahat. Okay, uulitin ko, thank you God. Dahil binigyan mo kami ng idolo o binigyan mo kami ng idolo, si boss yung taong masiyahin. Taong mapagmahal sa pamilya, taong mapagbiro. Yan, palagi ko kasing pinagtripan yung group chat namin. Palagi ko silang pinagtrip. Lalo na si Singket. Ipagpatuloy mo lang yung pagiging vlogger at dancer mo, boss. Yun lang masasabi ko. Advance happy first mot-mot po and more mot-mot to come. Hey, God bless. Good health always. Support, di magbabago. Yun lang, boss. Maraming salamat nga pala kay Grant Neil Tubali Estrada. Ganda ng mga message niya. Okay, maraming salamat. Shoutout sa iyo, Grant Neil Tubali Estrada. Okay, next tayo. Rusami Tubali, shoutout sa iyo. Hi, Boss Junfel.
And happy first mot-mot. Yes, na naman. Happy first mot-mot sa'yo. Pa-shoutout, Boss Junfel. Keep safe ka palagi. More blessings to come sa imuhan. Sana ma-shoutout mo po ako. God bless po. Still support pa din po as a fan po. Willing to wait naman po na ipagpatuloy nyo lang po yung mga pagbablog nyo po. Isa na din niya binigyan agad na opportunity para sa iyo. Sana all, Boss Junfel. Once again, keep safe and don't forget to shout out me, Char. Ingat lang po, God bless. Shoutout nga pala kay Rosami Tubali. Yan, maraming salamat sa napaka-effort na mensahe mo para sa akin. Okay, next. Andito na naman yung pinaka solid na ad mods ko, si Dayan Sibayan. Ayan, shoutout nga sa'yo, Dayan Sibayan. Okay, hi boss, advance happy mot 1 month sa atin, road to 500 members. 500 na ngayon kaka 500 lang. Okay, congrats nga pala sa atin Jun Pinatics. Napakarami ng members natin, kahit bago lang yung group page. Ayan, may 500 members na tayo. More invites pa po guys. Uy, hala, di ako makapaniwala kasi parang kahapon lang kakilala ko lang sa'yo. And ngayon, first mood na sa atin. Message ko para sa'yo, sana di ka magbabago at sana maging mas close pa kita na bilang isang kapatid as kuya. Ayun. Hope soon na makita kita o ma-meet. Basta waiting mo ako dyan. Waiting kami dyan. Tandaan mo, kuya, dito ako palagi para sa iyo. Susuportahan hanggang dulo bilang isang head admin mo. Thank you kasi sa dami namin na isa ako na sa napili mo na hindi mo magsasawang suportahan ka. Basta nandito lang ako para sa iyo na handa kang damayan ka. At sa lahat ng problema mo, basta sabihin mo lang, handa akong makinig para sa iyo. Ayan, napakagaling. Ayan, napakabait ni Dayan Sibayan. Okay. Bilang isang head admin mo, hindi ako magsasawang suportahan ka kahit alam ko sa sarili ko na ako ang sumusuko na signing off bilang head admin. Sige, mag-signing off ka, lipat ka sa Mars. Sige, bahala ka dyan, hindi ka namin ma-video call. Joke lang, joke. Ayan, bilang head admin. Pero dahil maraming tao ang gusto akong ayong mawala bilang head admin, kakayanin ko para sa iyo. Thank you so much, kuya. Sana di ka magbabago waiting sa vlog mo. Ayan, pa-shoutout sa first vlog mo ulit. Mahal na mahal kita as kuya, boss. At syempre, at sa mga admods dyan, thank you. Kasi nakilala ko kayo, thank you din sa pag-asikaso ng group chat at group page natin. Sana stay pa rin kayo kahit ako na ang yung sumuko, pero sabi nyo dapat kakayanin, kaya sana wag tayong sumuko bilang admods o head admin. Sana suportahan natin si Boss Junpel hanggang dulo. Hope to see you soon, admods. Mahal na mahal ko kayo. At sa mga members namin dyan, thank you kasi naging part kayo ng GC at group page namin. Sana stay solid. Sana wag kayong magsawang suportahan si Boss Junpel. Kit di kayo pinapansin, waiting nyo lang mga notice at accept niya. Mahal na mahal kayo kayong lahat. Hope to see you soon. Makita ko kayong lahat. And love you all. Head Admin Dayan, advance happy first month. Maraming salamat, napakataas ng ni Dayan, no. Ayan, napaka-effort talaga. Syempre, sa mga admins diyan, maraming salamat talaga sa suporta nyo, and keep on supporting lang talaga mga boss. Hintayin lang kayo kasi hindi ko naman lahat ma-notice kayo lahat. Hindi naman agad-agad kasi napakarami talagang mag-comment, agad-agad na mag-flood kapag nag-post kami. Ayan, maraming salamat talaga sa iyo. Ramdam na ramdam talaga yung suporta. Okay, next tayo mga boss. Judea Martinez, happy first month, Boss Junpel. Thank you po sa pagpapasaya, at kahit na sikat po kayo, hindi naman talaga ako sikat. And medyo kilala lang, hindi talaga sikat. Okay. Kahit sikat po kayo, hindi po kayo nakakalimot na pansinin ng mga tagahanga nyo. Thank you po sa pagiging mabait. Stay healthy, boss. More subscribers and followers to come. More jowa to come. More jowa. Good luck to your journey, boss. Advance happy first month. Maraming salamat nga pala kay Judea Martinez. Shoutout sa iyo. Ingat ka palagi. Okay, next tayo kay Trisha Dayupay. Happy first month, Boss Junfel Hilig. Ito lang masasabi ko sa iyo ay maging positive ka palagi sa mga ginagawa mo, at maging positive ka palagi sa pamilya mo. Make your life comfortable for what you want, boss. And once again, happy month, Boss Junpel. Keep safe po to your and your fam. Maraming salamat nga pala kay Trisha Dayupay. And ingat ka dyan. And salamat. And next, kay Gracie Joy Asuela Bilando. Hey mga boss, yoy! Boss Junpel, parang ang dali lang, no? Guys, ito lang masabi ko, stay solid kay boss. Siya rin ang tulay natin para makita si daddy. Kaso ako hindi pa, boss, patulong kay daddy. Number 1 fan mo ko, boss. Kung alam mo lang,
Char. Ayan, salamat kay Gracie Joy. And patulong po ha, asahan ko yan. Andito lang palagi ako, basta para sa'yo, hindi, kahit po hindi pa matagal tayo nagkakilala, nagkaroon tayo ng closure, and wag pabayaan sarili ha. Pakibantayan na din ang singket na yan. Si singket na walang jowa. Ayan, baka may kumuha eh. Love ko pa naman yan, charot. Okay, sa'yo na yan si singket. Ipapadala ko sa'yo yan sa LBC. Ayan, ang galing mo po pala boss sumayaw, pero mas magaling si singket. Nakita mo ba yung gumawa kami ng nag-practice kami ng paparam pam pam pam. Nakita niyo yung vlog, napakagaling talaga ni Singkit, no? Kino-close up talaga yun ng camera. Basta po, nandito lang ako palagi po, I always support you, boss. I love you. Happy first Motmot. Maraming salamat nga pala kay Gracie Joy Asuela Bilando. Okay, next kay Ana Jean de los Reyes Sartaguda. Okay, hi boss Junfel. First of all, I just want to say happy Motmot. Junfel Natix. Ayun. Love you all, boss. Thank you din sa'yo. Sana hindi ka magbabago sa amin, boss. And love you. Ipagpatuloy mo kung anong meron ka ngayon. Support na support lang kami sa'yo. Solid to, boss. Masaya ako sa salitang wah! Way kalas di. Way kalas. Ayan, masaya siya sa way kalas diha. Ayan, yung linya po kasi yan namin nilang Singkit pag nagbiruan kami. Lalo na dito sa bahay namin dito sa J Pro. Ayun yung linya namin na way kalas diha. Kasi ang ibig sabihin ng way kalas diha, example, meron pong kainan. Yun yung pagkakaintindi sa amin ha. Kapag merong kainan doon or may tagay at kainan, ang ibig sabihin, way kalas dra. Wala bang kainan dyan? Wala bang tagay dyan? Yun po yung tunay na meaning. Okay, next, kay Hana Bilyeza. And so ayun, malapit na yung Motmot natin mga ka-Junfel Natix. Gusto ko lang bumati ng advance happy Motmot sa atin lahat, and also one and only boss Junfel. Awoo! Ayan. And keep safe always mga boss, lalo na sa iyo boss Junfel. Always think positive din. Kumain po kayo na tamang oras. Huwag kayong papalipas ng gutom ha. At syempre naman, hindi talaga ako magpapalipas ng gutom. Minsan maraming ginagawa ko, maraming ini-edit. Minsan malilipasan talaga ako ng gutom, pero babawi talaga ako. Pag kumain ako, dadamihan ko. Ayan, hi Boss Junfel, thank you po kasi naging part ka ng 2020 ko, and thankful rin po ako dahil kilala ko kayo ni Daddy Dawi. Thank you din po sa pagpapasaya sa amin araw-araw. Thank you din dahil hindi ka nagsasawang pasayahin kami. Lagi ka pong mag-ingat, as always, wear your face mask. Siyempre, at sana maba pa ang pagkakaibigan nila Daddy Dawi. More vlog to come. At sana ma-shoutout mo na din po ako sa mga vlog mo. Always lang po akong nandito na nakasuporta sa inyo. Sa iyo. Promise ko po na hindi ako magsasawa suportahan kayo hanggang dulo. Nandito lang po ako or kaming mga fans mo na handa kang damayan sa oras na pangangailangan. Huwag ka po mahiyang magsabi sa amin. Sana mas lalo pag dumami ang subscribers at mga fans mo. Yun lang po, advance happy Motmot. Again, love you boss Junfel. Ayan, maraming salamat nga pala kay Hana Bilyeza. Shoutout nga pala sa iyo. Ingat ka dyan. And next, Sharika Vasquez. Hi guys. By the way, and happy Motmot boss. First of all, gusto kong magpapasalamat sa mga admin at sa mga members ng GC at group page. Kasi dahil sa inyo, nagkaroon ng mga bagong kaibigan. Okay, yes, tama talaga. Nag-start lahat sa mga GC ni Dawi. Sinali ako sa GC ni Dawi. Kaya ayun, nag-start nag-chat ako at nag-send ako ng picture na kasama ko si Darwin. Doon na nag-start lahat eh. Yung nakaibigan ko sila lahat. Ayan. Yung mga fans ko at fans ni Dawi ay nag-reunite na ngayon. And kasama namin sa Junfel Natix at Darwin Natix dyan. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Maraming salamat sa suporta nyo. Ayan, dahil nagkakaroon ng bagong kaibigan, thank you din dahil kahit na minsan di na ako masyadong active sa GC dahil sa pagkakabisi ko sa mga modules ko, ay nandyan pa rin kayo para intindihin ako. Thank you dahil minsan ay pinapalakas nyo yung loob ko. Thank you mga admin at mga members ko. Love ko kayo. And also, thank you din kay Boss Junfel dahil sa panonood ko ng mga vlog niya ay na-inspired ako magkuha ng photos. And thank you din kasi dahil sa iyo nakabisi ko si Daddy sa GC kahit na saglit lang, pero sapat na yun para sa akin dahil naging masaya ako. Thank you. Thankful ako dahil naging lodi ko kayo kasi minsan may mga lodi ako na di kami nanonotice, pero kayo ang tibay nyo dahil gumagawa kayo ng mga way para mapasaya nyo kami. At huwag kang mag-alala boss, lagi po kami sumusuporta sa inyo ni na Daddy at di po kami magsawang susuportahan kayo. Again, happy Motmot Day. God bless all.
And maraming salamat nga pala kay Sharika Vasquez. Ayan, next kay Sunshine Umpad La. Salamat Kuya John Pel sa pagpansin ng mga message ng fan mo. Kahit simple lang, we always support you, Kuya John Pel. Maraming salamat sa iyo, Sunshine, sa napaka-short message. And God bless, ingat ka palagi, Sunshine. And next, kay Ashley Tibang. Hi, Kuya John Pel. Happy first month sa iyo. Di ko akalain na makakaya mo to lahat ng pagsubok na dumating sa buhay mo. Mag-ingat ka po palagi dyan or mag-ingat ka sa mga pinupuntahan mo. At saka salamat rin kasi pinapasaya nyo kami bilang supporters mo. And thank you very much kasi andyan ka palagi kay Daddy Dawi para pasiyahin siya. And very thankful kami sa inyo kasi hindi ka sumuko sa lahat. Love you, Kuya John Fel, boss. And stay strong, boss. And proud na proud talaga ako sa iyo sa pagiging photographer mo at vlogger. Ang ganda ng mga litrato ni Kuya na nakunan mo at ang mga videos mo. Nax! Nakaka-proud talaga at sana ipagpatuloy mo rin yung journey mo. Andito lang kami palagi para magsuporta sa iyo kahit anong mangyari, boss. I love you so much, basta mag-ingat ka palagi dyan at sana marami pang mga blessings yung darating sa iyo, Kuya. Love lots. Again, happy first month sa inyo, boss. I'm proud of you, boss. Maraming salamat nga pala kay Ashley Tibang, kay Ria Dimapi. Guys, magbablog daw po si boss. Sana manotice niya po tayo at aabangan ko po yan, boss. Napakabait niyo po talaga kasi kanina lang pinag-usapan namin na sana mag-vlog ka ngayon. At ngayon na nga, mag-vlog na po si Boss John Pel. Mag-greet lang ako ulit. Happy first month, boss. Kanina nag-greet ko na din. So, nag-greet ko na din po si Ate Divine. Ang masabi ko lang po bilang isang fans, napakabait nyo po sa amin at nagno-notice po kayo. Sobrang saya ko po talaga na kahit sa comment nagre-reply kayo sa amin. Salamat po sa pagno-notice. And ingat po kayo palagi, mahal na mahal ko po namin kayo. Andito lang po kami patuloy na sumusuporta sa inyo, boss, at aabangan po natin yung mga vlog nyo. Sobrang saya ko po talaga na magba-vlog po kayo ngayon. Ayan, salamat, happy mut-mut, boss Rhea Dimapi. Maraming salamat and ingat ka palagi dyan. Shoutout sa iyo. Ayan, next kay Ateya Katikesta. Ateya Katikesta. Ayan. Hi po, so paano ba ako babati neto? Una sa lahat, thank you po, Papa God, for 1 month to support this guy, June Fel Hilig. So yun, boss, papasalamatan ako kasi nandyan ka sa lahat ng oras. Hindi tulad, boss, lahat ng oras tulad, boss, nung konting favor ko lang na si Boss Lloyd next time na mag-shoutout, natupad din kahit mayayain yun. Basta, boss, support sa journey mo. Ang swerte mo po sa fans at supporters po kasi kahit anong hirap as idol, nagawa nyo pa pong mag-isa-isa na mag-shoutout, notice at ma-reply. Kami sa sobrang dami-dami, isa lang po nang nadama ko po sa inyo na di lang po idol touring ko sa inyo kasi naging kuya ka po sa akin, nandyan ka po para payuhan ako kung ano yung mga dapat gawin. Parang kailan lang po tayo nag-video call, kasama pa yun natin si Dayan Sibayan. Ayan yung nag-video call po kami, umabot po kami ng madaling araw, magdamag po kami nag-video call niyan hanggang sa nakatulog na ako. Ayan, late night na po kasi yung araw na yun. Ayan, natandaan ko pa yun. Ayun po yung mga di ko makalimutan, yung time na po na tinutulugan ko po kayong dalawa. Ayan, ito yung unang natulog sa amin, And yes, thank you po, boss. Di po ako nagsawang magpapasaya sa amin. Sana matapos na po yung COVID na hinaharap natin upang magsibalik ang trabaho na walang hinaharap. Always po kayong mag-ingat, magsuot kayo ng face mask at face shield at anytime po mag-disinfect po kayo. I wish na sana makauwi na kami nila Dayan para po magpasalamat sa inyo lahat sa personal. Thank you din po, deserve po namin pasalamatan po ulit kayo ng thank you po na naging admin po ng group page at group chat nyo. Di ko po sasayangin yung pagkakataon na to. So once again, happy first month sa Region Philnatics. More months, more support sa journey mo, boss. Maraming salamat nga pala kay Ateya Katikesta and shoutout sa iyo. And alam nyo na, yung mga convo natin, okay, di na natin pag-usapan dito sa vlog. Ayan, basta alam mo na, love na love rin kita. Ayan, next, kay Letter Malakas. So, yun, advance happy mut-mut, boss June Fel. Sana magustuhan mo yung simpleng edit po pero di pa po tapos. May second edit pa po yan, boss. And God bless, boss. Stay healthy po, stay safe, boss June Fel. Boss up, pa-approve admin, please. Ayan, maraming salamat nga pala kay Letter Malakas. Ayan, di ba siya yung nag-post na ewan ko lang kung legit ba talaga kasi sabi nila namatay daw.
Ayan, condolence talaga sa iyo. Kung totoo man yan, condolence sa iyo. And sana kung saan ka man ngayon, mag-ingat ka at sana happy ka na ngayon. Love na love ka namin ng John Philnatics at Darwin Natics. Ayan. Okay, next. Daniel Ashley Saluds, advance happy mot-mot mga ka-June Philnatics. So ayun na po nga po, sana po more mot-mot pa ang dumating. And sa lahat ng mga di pa kasali sa group page or GC natin, lahat kayo mag-support ni Boss June Phil, always welcome. So ayun, advance happy mot-mot ulit, be happy and spread love, no hate, always support tayo kay Boss. Maraming salamat nga pala kay Daniel Ashley Saluds. Yan. Okay, next. Ito na naman kay Rian Monique Aldamar. Advance happy first mot-mot. Hindi ko akalain na ganito yun katagal ang pagsasama natin sa group page na to. At kahit hindi pa po nakakapag-chat sa GC, okay lang po. Alam po namin na busy ka sa work mo. And salamat po kahit busy ka po, nagbibigay ka po ng time sa amin. Kahit hindi nyo po kami manotice at ma-add, okay lang po sa amin. More invite pa po tayo. Mag-road to 500 na po tayo. Keep safe po. June Philnatics lang malakas. Ayan, maraming salamat nga pala kay Rian Monique Aldamar. Shoutout sa iyo at mag-ingat ka palagi. Ayan, love lots kay Junpel, kay Boss Junpel. Okay. So ayun na yun mga boss, nabasa ko na lahat yung mga greetings nila. Kung meron man akong nakalimutan mga boss, at sa next na lang na vlog na gagawin ko mga boss. At maraming salamat sa lahat ng mga boss ko dyan na nag-message sa akin or nag-greetings, nag-greet sa akin na happy first monthsary ng group page. Ayan, maraming salamat at na-feel ko talaga yung napaka-solid na support nyo sa akin at lalo na kay Daddy Dawi. And maraming salamat talaga kasi nakakataba ng puso yung mga greetings nyo mga boss. Hanggang dito na lang mga boss kasi napakataas ng video na to and kasi napakataas ng mga mensahe nyo. And yes, ramdam na ramdam ko talaga yung suporta nyo. At sana hindi kayo magsawang sumuporta sa amin at lalo na kay Dawi. And lalo na kay Daddy Darwin. Okay. More vlog pa kami, abangan nyo yung mga upcoming mga collaboration video namin. Okay, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, June Phil Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang. And see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.